Iyang kay panikon malan mo na raksokon pon peyu waon kay isunan kan ko nanalang ko nan kanyay ko wow choro rang sa palmanjay kop na koryang kop na speaker ng legislature som kop labalagakan nan kanyang siya momot sa government to chon pon peyu sa kajawan luka kubran korasong nan sa palmanjay rongan ranwot ngay sa Nicolas nagang kajawan kalali kuburakan Autakan sa palmachay rongan ranwat. O iya caralakan sa palmachay rongkan kayo kasarawin and bacotan sawas takran sang iwasan pasi o hayon koryang men kabasa mebitusus or henwen sakos kasi sa palmachay men kabasa mebitukan silang kapinsanet So mga COVID sa tumaw o palimaw sa palmachay ran masanlangan porte. Kayo ay sa palmachay ran ranwat pan sang palonyaw ay ponpe, panian rong nan sa palmachay region ponpe, kacawan na latiyan rong. Sang iwasan pa sa may pacho palonyaw ay ponpe, niya ako sriyay sakpay, wan kari ako sriyay sakayaw, makasalita may iwasan pa sa nanwain ponpe, kacawan na iwang. Italian International Organization for Migration, TIOM, ang nikasaraw mocha-mocha ang Ray Larangas, tapuin na narangas sa kriyaman, may bacawan na siya sa was the grant and IWA program. Nintuan tamang sainsan mo grant sa waswas pacho, ni Chalak lumakit ang manarangas, tapuin na narangas yo, met kwentap chapiata, uyatak sin business kan, Mebangkap kay rata maura naramas o wasan kausanakan metwecha taytay wasan niya tatonas tadlawa matwal o sangan niya tatangkan ng business mebangkap kay rata wasan kausanakan o ele sa waspukat pagpachota panyang sa wasa panyandi and bonte. IWA pacawan ta chala Rialog, puen sawasaw kachela kala, uyaban programa na pagkarap ng Winebesem, Republican Marshall Island o Republican pala. Karyangan sa palmansyahin rongan ranwatch, men kabasa sa Election Commissioner and Government and Ponte. Ay chingalwa kan kupuran na palaban siya government momotso, o pilmen po nasa song nususkan no yachon wen sa kosma naman. Nanmen ko to sa watch may kan nasa ni tepachawan spaceman palit karabuen kasalita momong kisindukon usus na naman mekan to rano nususo. Met niya men ka school puen aman naman chon usus na naman en mo isa ko sa nasayag momon palit niya kan to Candidate ka no chonusus manananan mo isa ko sa mga Ran ko sa umpalakan magsansal ka. Nomination petition ruchita kaya isa kayo riya isa kayo. O kachawan ruchitiyan. August 12 riya isa kayo. Absent request pa email. Ruchiti ran ko na September kayo. Riya isa kayo. Absent request an island. Tan ruchiti. Ni October tayo, riya isa kayo, o usus choro the special election, tan pachawan niyawi, niya bang October isa tayo, pan riya isa kayo. Choro sus melengan mo isa koskaros, miya me koch mausangkan, kasalita manamanan pilata, wala kang nantuinan ko ko sa natan tonpe, kumain me ko san kumam, tebaca kumam, siya naman away o mainland US miyako manusus tanpacho kuwam siya naman Honolulu, Maui, Buchanan, Kansas City o Cincinnati. Ususan kuwam o siya naman tanpachawan miyawi niyagang October sa tayo riya sa kayo sangkulak isu naman sang lekulak isu ni sauchuk kulakan kuwam o siya naman. Ususan na Honolulu, Maui o Buchanan, tanpachawan niyawi, niya sila October isak silo, riya sa kayo sang kulak sunuman sang
Leklak, Suni Sauchuk, Kulakanaway, Hususan Kansas City, Missouri o Cincinnati, taan pacawan niya silak cobay saksilor yakatiyay sakayo, sangklak sunuman sang leklak, isunin Sauchuk, Kulakan US. Usus nanway sakos taan pacawan niya pang cobay sakayo, Riyakatiyay sakayo sangklak sunuman sang leklak, isunin Sauchuk, Kulakan Pohnpei. Puwede ko bitay sa tuwa pantan at kuchay pan pacawan itawin pasantiyan face mask, social distancing o hand sanitizer. Mamya sa pagmamutaw mo tiyungal iran kalalapak tukay nama akong kak and weweto option ususan may Pohnpei election commissioner ni nagdaan telepon siluryaw saro Silupayo, wanaw tungaw, email, pohnpeielection@yahoo.com. Kaya man sa panmatay ng ranwat, paano makunpachawan, apali ito kayo sinasinan, kabin sa letter sa mga COVID-19 sa tuwa, may pachawan sa karokuwi pakon, may railan arangasakan makachin, tabachawaner, ito kayo sinasin, tesomao and COVID-19 sa tuwa, sang parway sa kwalupachota, o ang pilpachawan sansan, may rai niyakan mensayan sa jagab niyang kachki tabachawanale tokan sila sibot. Tokan sila sinan kami sa lete sa mga COVID-19 sa tuwawat kung pachota publikal, palbanyan monunian Pohnpei yawan itismensa riyan kolonya. Banyan publikal kung pachawanit taklaw walong mensang laglak limangin sa ujak sang niyat, len niyalan, karas nila niyang kachki. Tabachawanale tokan sila sinan kami sa lete sa mga COVID-19 sa tuwawat ka nananaw teta tarapan, moan toka kaan pachota. Toka insinasinan kabin sa letter sa mga COVID-19 sa tuwawat kamunyawan ni pa, o ang pilbachawan sansan, meranwat kachay sa palman ko uniyan sila sinriyaw, ang Moderna vaccine, o chansan. Ang Moderna vaccine kan pachota pakriyaw, nanarayan rami sa kwalunan punga, o chansan kan pachota pakiucha. Sang nakawait ang US Central for Disease Control, uniyan sila kami sa letter sa mga COVID-19 sa tuwawat, so kapag o polparora patpacho, ni person tuway sa payo konchew. Nang robot may pachota sang kanyan Pohnpei State Vaccine Administration, leleto niya ako sa klumaw niya kutriyay sa kayo, iray lang naman sa Pohnpei kan makachkiyat kapachawaner tokan sila sit. And kabin sa letter sa mga COVID-19 sa tuwang, kaya wantak the primary dose raya ramas nan kud sila bukit. Lima paman, libat pa 20% may sa klimaw, kaya wantak the second dose, iray ramas wala ko tisubuka lima paman, may bat pa 20% pa sa klimaw, o iray lakan may batchawan, kachkiyar ta batchawaner tokan sila Johnson, o Moderna, iray ramas nan kud wala buka pa kliman may patpacho ni percent limay sa kuso. Ranwat Pohnpei patin sa kanman ko uni and Moderna, bakit riyaw bukayaw o uni ang Johnson, wala buka tuwaw. Kain sa klan sa kanman siya ranwat siya iran na sanlangan Pohnpei. Ngalangal ka patpacho ni Picheo, Poincheo. Kula kay sa kayong minutes ay saksilu tawlin man sang, ulay ka patpacho ni Picheo, Poincheo, kulak 5 minutes pa yung isa kayo tawli mo rin sa was. O malangal ka patpacho ni Picheo, 0.5. Kulak kayo isa kayo minutes isa pa yung nipong. Ano siyang patpacho na pungan paliyay ro panimasan ni natin isa, iloklokin pa na patpacho ni Picheo, lal kayo, pantawakin o pangkap niya marmarakan pa siya. Ni sauti ka patpacho na pungan paliyay ro panimasan ni natin isa, iloklokin pa na patpacho ni Picheo, lal kayo, pantawakin o pan niya marmarakan pa siya o ngalan na isa ko. Nialam din ran ko na patpacho na pungan paliyay mo panimasan ni natin isa, iloklokin pa na patpacho ni Picheo, lal kayo, pantawakin niya nga marmarakan pa siya. Walang ran na yung patpacho ni Tikuruali sa tuwaw, walang ran at patpacho ni Tikurisi sa kuwanaw.
Wan sa songan ka cho mamuratinan rayro na wari isak kayo, mimini sis poetry ay saksalo, o wan sa songan ka cho mamuratinan sa pungat, mimini sis isu poetry ay sakayo. Doon pay barar sang kachpin kula ko no minutes sa kwalo, taulinin sa uchip, o bang prong sa long kachpin kula ko no, minutes ay sakayo naman sa ngalakaw. Main ko yung matyakan, autatan sa kanmatsyay, Roman Rawat, palanganin ko koras, o kasalidyo.